na naman akong order from Lazada. Kasi tagulan na ngayon, kaya madalas kasi mag-brown out dito sa aming province. Kaya para sure na hindi mainitan si baby, ang aking Simone, ayan, umorder ako. Gusto ko lang i-share kasi maganda talaga siya, guys. And it's a good company, Firefly. Tapos makikita mo talaga dun sa box niya, talagang legit kasi meron pa siyang resibo. Ayan o, may resibo pa siya. Then, tatlo yan. Yung isa charge ko. May different color siya. Ito yung pinakang favorite ko, which is gray. Yan, umorder ako ng tatlo para sure. Yung isa charge ko color gray yung isa. Ayan. Ayan, gusto ko lang i-share kasi good quality siya. May level siya, which is hanggang 3 level. Tapos, you can see, ayan, may ilaw pa siya. Ayan. Ano siya, malakas. Kaya, it's worth to buy.